Bus Cafe sa Lawag City, Ilocos Norte, inain sa mga coffee lovers. Narito ang report. Kabilaan ng mga umuusbong na negosyo at usong-uso ngayon ang iba't ibang food truck. Gaya ng sa Lawag City, Ilocos Norte, dinarayo ang bagong Bus Cafe dahil sa kakaibang konsepto. Naisip ito ng isang traveler at travel agent na si Karen Sales na pinakinabangan ang mga nakatambak na scrap materials sa kanilang bodega. Mula sa sira-sirang school bus, inayos at pinaganda ang mga kinakalawang na drum na disenyong upuan at maging mga yero at bakal na pakinabangan. Ang resulta, isang bus cafe na itinayo mismo sa bakanteng lote ni Karen na patok sa mga customer, millennials man o anumang edad. Agaw pansin, kakaiba at tiyak na Instagrammable ang bawat kuha ng iyong larawan. Nakakatuwa po talaga. It's overwhelming kasi nag-soft opening po kami 2 days ago. So nakita ko po yung pagtanggap nila ng sobra-sobrang nagustuhan po nila ng yung concept. Tingin po catchy siya kasi parang trendy po, parang aesthetic, minimalist type po yung setup niya and nakaka-attract po siya ng maraming tao. Ikinatuwa ni Karen ang unti-unti ng pagbangon ng mga negosyante sa kabila ng pandemya. So I'm so thankful po and I'm so grateful sa lahat po ng mga sumusuporta po, lalo na po sa mga small businesses. Lagi po nating support ang maliliit na negosyo na katulad po namin. Most especially po ang mga locals po. Anumang pagsubok ang pagdaanan ng mga Pinoy sa sipag, tiyaga, determinasyon at pagiging malikhain, tiyak ang pag-asenso ng bawat isa sa atin. Trace De Leon, Balitang Amyanan.